a good day, guys. So I will challenge you, no food or no Sudan challenge, no Sudan challenge. Only put the the chili or a forces first. So guys, I'll start eating now. Food challenge. Oh, no food challenge or something else? This is the life of a poor people, guys. This is a soup of a fish. This is a soup of a fish. And even bisag wala siya kanang isda, lami o gyapon siya. The soup is so delicious. This is a ultimate budget because you can get makakuha rag sabaw lang libre o makapalit ka tag-twist ng sabaw or basta. Muli na siya kamatis kaysa muli siya kamatis. Ingon sila makaputi niya o makakuha sa panit, makalindaw sa panit, pero wala ko nagkikaon kay tungod makaputi niya makakuha sa panit kay tungod na naman dyan sa dalagod kung kanon na nato. Mao na akong challenge sa inyo, guys, na mukhaon mo gulay sudan buro sa pao. Spicy. Halang. Pero nani, basta na halang. Ang gusto kayo mamugana yung kaon, dapat bilangan yung sili kaya para mukha yung kaon. Nang dungag ko, guys, kay ano, nami kay sudan, bahala wala isud. Nami kay sudan, nami kayong sabaw. Baw. Halang. Busog na ko, guys, pero baro dyan po, nindungan ko kay ulang radya ay bakakon mo niya kuntihan, sabi niya bakakon akong dugag. Last round, guys, last round. Mao na siya nagpahituod nga basta na isili imong pagkaon kay mugana jud na imong kaon. Pero ayaw magpalabi og kanang butang og sili kung naamoy sakit sa lubot kaya ang almorana sa atong likayan. So guys, mukaon japon ko. Kaonan ni.
So guys, dito na ako manunong kuha na ang video. Mato akong challenge ninyo. Challenge sa tanang mga kuha nila, mga bisag American pa mo, Pinoy or Chinese or anything. I want to challenge you that walay sud anay, puro ra sabaw. So, thank you kayo sa pagtanaw ninyo nako. Thank you kayo sa pagsuporta. Please hit the notification bell, like, share, and subscribe for more videos. Peace. Just take care you all always. Bye bye.